mga ka-dragon, ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, nandito tayo ngayon sa kamutihan ni Kuya Amboy, kapatid ni Auntie Pasing. Mag-harvest tayo, tsaka magkakamote cute. Tapos may nakita kaming dyan, makopa yan. Na rin tayo, maki-harvest. Maghingi lang tayo kasi parang hindi naman nila kinakain, nahuhulog lang, sayang naman. So, samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode na to. Ba't hindi nila araruhin to, Ante? Walang kalabaw. Wala daw available na kalabaw. So, mano-mano tayo maghukay. Magbili tayo ng pang-kamote cute. Ito pa lang ngayon, sad-sad ko. Hindi ko pa na sad-sad. Ha? Isang saho ka na kaagad. Ito, binya. Ito, Ante, tapos na to? Ito na lang. Tapos yung kabila. Hindi, Ante, kay Ben? Hindi. Hinukay niya. Nagawid na panlangan. Pinangawan na to. Wow. Wala pa namang yung balitungag, wala. Makikinis. Ito maganda pang kamote cute. Malalaki. Kalalaki. Yung sa bahay nila, yung nahukay nila. Kahit yung nahukay. Ito, galing. Ito yung Imelda, Ante, no? May pigsa yung kamay ko. Mansa-mansan siguro ko dati umako. Nakaado kagayam, Ante. Dami niya na palang nahukay, oh. Nagtubli-tubli pa yan ko. Nagdadakal. Wala katuwa, oh, kalaki. Mas malalaki pa yan, oh. Yung sa nakinis pa. Magkano kilo ng kamote, Ante? Magkano tinda nila, Ante? 40. 40 ang kilo? Oh, yung pinost ng lusit kapon. Mura na eh. Yan, yun ang laman. Libin yung bunoy. Ay, puro kan lang? Kamay niya lang. Ngayon kung paano niya nagkukuha. Siyempre. Ito pa pala, oh. Karaywarada na eh. Naganda, oh. Nagdadagkal. Lalaki. Oo. Lalaki siguro nagtanim dito. Maganda ang laman. Aray ko. Wala saan Tiligaya nagasagraw ng sibuyas. Naggiginada na eh. Tabi-tabi, oh. Tabi-tabi. Simbin siguro nagtanim dito. Sila ni Kurmambong. Apat agad, ah. Ganda naman tong kamote nito. Pag pinatagal pa kasi ito magkonsyante na. Balitungag. Balitungag na. Yung na nga din yung maliliit. Kung alin pa yung maliliit yun ang binalitungag yun. Ang mga unang laman niya siguro. Meron pa sa loob. Wala man akong dalang gulo. Gusto ko rin maghukay. Nahawa si Ben. Kung paano niya raw nakukuha. Yung sa kanya doon, apat magkakatabi. Kalalaki. Ito rin sa akin, tatlo. Maliliit. Siping sapay. Sarap maghukay pag ganyan malalaki. Curve. Kapay na eh.
Na. Ako rin may nasaktan ako. Kalaki pa naman eh. Makonsa ano pa sa kalilit. Nandun pang kasama niya. Kakukyat man niya sa iyo. Kaya nga. Pero kadami nga. Ba't bentahan nila yung mga naghalo-halo no? Basta siguro pang pamanibig. Doon kayo oh. Salubungin ko santi oh. Kamakahiya dito oh. Doon ka yung ginanong ko. Ako dyan. Ayun na. Meron pa eh. Galaki siguro. Ganda to magdampot-dampot pag naararo eh no? Pumula yung taga. Puro kamuti. Kaya lang wala daw silang available na kalabaw. Kaya minamano-mano. Nagbinturo. Oh. Naala. Na. Hindi na bati. Maganda kasi yung lupa ante no? Bogog nga. Kaya naglaki yung laman. Puti-puti na. Talbos sana eh. Ano naman? Kinainan man ng uod. Sarap sana to eh. Laga. Ano mo sa talagaan yung malalaki ng siyadaw? Hindi ka inaman lang. Punta pa may akatin na Kilalaki. gabutan. Ginagabot na nga nanti kasi. Hindi mo makuha kung okay. Pero inutik sa pang pamayak niya mo. Hindi nagirot tayo mo eh. Pala ko mo. Kilat na ulag. Mahaba yun ante. Dakil siguro. Dakil. Namay ko makunorado. Namay agpi daw. Kaya lumagbaga. Tudaga. Hindi ko mati pakat ko ta. Sa ako buyudin ko. Hindi na magkaya kung nanatin. Nagkalaki. Talo pa lang apong kukunay lagligid ko na ha? Ito kaya pa kalkaling ita. Isang puno yata 1 kilo makuha mo eh. Baka hindi lang. May punan. Ito puro pahaba. Dami yan. Lalaki daw simbil at si Kuya Amboy daw nagtanim niya. Kaya puro pahaba.
walang laman? Kalaki. Urat-uratan yan, auntie ah. Kabigas ako. So, kalating kilo na yan. Oh, po. Kalating kilo yan po. Ano na tayo mag-ipon. Nagdadakal. Grabe. Sarap pang kamote cube. Wala kang bumulog sila sa radyo. Ang maninsa sa rado. Hindi eh. Nasandang kalabaw nila. Ayun, ito ah. Tignan niyo naman itong mga ka-dragon. Ah, grabe, ang laki. Parang ulo ng bata. Grabe yung sarap pang ano eh, kamote cube. Kalalaki rin yun. Ilang nabitak nita. Ang naglaman. Oo. Ayun na. Ayun na. Lumaban. Sa baba, bida ko nalpas ko Na? Ay, lusit na ka ng kalkalay. Rosette. Sabulang paso. Hindi ko ah. Sabado. wala daw silang pasok ko, 2 araw. Meron pa naman talo dito. Ah? Sabi nila na hukayan na nila dito. Kaya nga. Okay. Ingatan, pa. Nagdakol. Ang dagdag ko to sa pangkamotik yun namin. Ito lalaki eh. Pag magayat, galit mo yan, marami. Kahit ka ng 5 ganyan, ay na. Sold na. Ito guys yung kanilang makopa, kaya lang ano, inuud daw pala yung bunga. Kaya hindi nila kinakain. Ang daming pinagkagatan ng uod. Sarap pa naman to. Ano, inuod. Inog siya, pero yung sabi nga sabi ng Ubin, I want siya. Yan o. Ay, ang daming kagat ng uod. Sayang. Kinagat na ng uod. Pati ito hinarabas. Dito na loob. Kaya na ng ano, uod.
ampalaya pa sila, oh. Bili nga rin ako. Pwede na yan, na ano pa yan. Ito na nga in-sprayan dahil mga uod dyan. Hindi nga yung, ayun o, yung makupa. Inuod na rin. Ah, Ay, napatuwa ka magagwa ka rin. sila. Ayun po. Ako rin magkuha ka. Kaya manang juice na yung iba. Ilan yung 20? 4 yata. 4 ba yung 20? Tatlo. Magpakbit tayo. Patula, maraming bunga yan. Buti itong gulayan niya hindi pa natuyot, pero patuyot na din. Yung Tignan mo sitaw. parang katatanda man na to. Yan. Matigas na ta? Lambot to. Hindi pa? Kaya Sige, nag-adas ng mga gulay. may kagalside. So ayan mga ka-dragons, simulan na natin maggawa ng kamati. Cute pang merienda, perfect pang merienda with soft drinks. Wow. Nagnganga. Actually guys, nagpa-harvest na ako ng kari dito sa likod. Siguro antikuan. Malaki ang anin ko. May pigsa ako dalawa. Malaman na lang mamaya. Malaman lang yun mamaya. Sabi nila, daw pag pinigsa ka daw, malaki anihin mo Totoo. Kung totoo. Sa dami-daming tubuan Maganda kung totoo. pigsa dito pa sa kilikili ko Isa dito sa kilikili, tsaka ito Ganyan lang ang crop. Ginatubo ng kisa sa naiipit. Minsan sakit pa na. Natatapos walay sa puwet. Mag-aakala ako Nung na yan. nagpisa na siya, meron na rin sa kilikili ko. Diba pati dito mo? Yeah, meron pala akong good news. Nag-chat na si Sir Willie. Na. Pauwi siya sa sa Ay, ibig sabihin nagbalik siya ulit. sa May. Oo, sa May. May? Tinatanong niya kung Available tayo. available, Opo, available tayo pa sa June. Kung hindi daw October, pwede. Makita na natin yung maganda niyang bahay. Alexa, open. Open the light. Open the light. Ganun na Kaso tayo. hindi man namin alam magbukas yung pintuan niya. Ayun na yun eh. Sabihin mo na nga alam. Gano'n na nga lang yun. Alexa! Ay, nag-chat pala. Oo. Nagdaktil na eh. Mas malaki pa sa kamao ko ata to ah. Solve na tayo dyan sa dalawa. Sa kamay. Naglaga ka na? Hindi, yung nilagay ni Sarah. Nagpinakbit nga din ako. Kanina? Pinagtawag ko ng tinunong isda. Nagpon kami, naglangka. Nabutan ko silang nagluto ng langka. Nagpangit pa ako ng tamban. Kinuha ni Sarah. Ano tayo Hindi kaya? kaya? Hindi kaya. Hindi kaya. Ito ko dami ito. Grabe ang init, no? Grabe. Nako. Kasi yan niya pat. Tapos nila marigo. Ha? Kasi yun iyak man iyak. Kaya nga kainit ko. Grabe. Hindi ko alam kung saan ako magpirme. Natutulog mo ako dyan sa yung hangin niya ka. Ano man. Nagkangin. Hindi ako nakatulog. Ikot-ikot. Saan ako magpunta? Tapos pa eh. Tapos pag ipabila di papa mo, ganunin niya pa oh. Babawasan pa yung Isiksik niya yun. Baba ang ane. Baba? 33. At least nakuha mo na yung bayad. Nakuha mo na Yung party mo. Kay papa mo na yun. 33 lang guys ang aking inani sa palay. Iibilad pa yon. Ngayon, may 33. Kaysa... Sarap yun.
Wow. Nagtubo rin siguro ako, may 10 libo rin siguro. Kasi ang gastos ko dyan nasa ano eh. 20. 20 na? Hindi padagdag ng padagdag ah. Paano, hindi sana magastos. Sa kuda. Kurudo kasi. Ano kasi, grabe kasi sa krudo eh. Ay, Ilan? sana may balik hindi na. 4,000 yata yung sa krudo na nagastos ko. Ngayon man lang na sa tubig na nagpunta ng patubig kasi Kaya doon kalakas yung tubig. Kaya Nasaktuhan ko rin yung ano. hanggang El magkakain tayo Nino. may tubig pa. Sa gilid, auntie, parang makontante. Hello, Papa. Gusto mo ng kamote? Pampaupat. Iwan kamote? Grabe init. Sarap ng tulog. Nakaswimming kasi eh. Sarap tulog na balik-baliktad ka. Bangga, kain ko ah. Yan yan. Say tita nga. Tita. Ako na yung kanina. Ta. Sabi niya. Parang baril na. Ta. Ikaw nga. Kahit kanina Tita. Tita. Say tita. Dada. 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 Papa. Wala pang mood kagigising. Magluto pa ako ng paulam. Nilaga. All around. Nilagang kamote. Nilagang kamote. Magigisan ka natin itong ano. Oh well, angan. Lista niya eh. Lista mo eh. Ito yung pepe. Iyak na naman na. Tita Peng. Kamo. Tita Peg. Nga. Tita Peg. Tita. Tita. Ako nang wala din ni Sai. Tita. Tita. Huwag na kasi Peg. Dalawang piraso lang yan, pero ang lalaki. Ang dami na. Halos mapuno na yung kawabi. Damay pa merienda lang naghahakot ko pe. Kaya masarap sa kape. Kaya lang sobrang init na yun. Kaya tiis-tiis lang. Soft drinks tayo. Part na sa soft Ikaw naman, puro na lang iyak mo ang naririnig. Vlog ka na vlog. Hi guys. Bata batuta. Dako. Nainit. Sarap ng ating merienda for today. Tita nga. Tita Peg. Ikaw nga. Tita. Tita. Ta. Nagaganon siya kanina eh. Ta. Ta. Pera. Sabo eh. Ta. Pera. Yan. Say tita nga. Kuha daw, pagpakuha. Hindi ko kunin. Hindi tignan yung ginakain mo, ginahabol niya. Hindi pwede, may asukal to. Yan, kinaya ng aso. Oo, ginagawa niya yung soup. Ano ka soup drinks? No! Hindi pwede, water lang kayo. Ay, pepe. Grabe. Sobrang init. Hapon na pero mas 4 na eh. Ang init-init pa din. Parang karot. Ito to naman. Nakita ka na naman nagkakain. Nanggit na naman yung bata dyan. Salamat to, yang-yangan. Ay, oh. Kuya Billy. Merienda. Merienda na, kamote. Kamote. Ang tiligaya, merienda tayo. Sa palengke, magkano yung kilo ng ano? Kamote? Ang mura kasi ko eh.
Baka mga kwan, mga 40 60 mga lang. ganun. Sa inyo dyan mga ka-dragon, magkano ang ano, kamote? Mabigat ang kamuti ah. Sa bayan daw kwan, 1.8 daw ano siyang kabaan. Kamuti. Pero sa ako, For sako. Eh? Wala, nagputot siyan yun. tutot lang. Dahil. Bawal mag-upot. Sarap. Tama lang yung kanya. Puro kamutin pa ako. Unog ka, hindi mo makakain na po ata. Nagmirinda ka. Nagtinda ka Si Gigi nagkain pa ng mangga. Hindi ko nga alam kung anong mangyayari mamaya kasi may coke, may mangga, tsaka may kamote. Ewan ko lang. Maglaban-laban. Maglaban-laban. Bali na yang no? Busog man yang no? Ah, tawa din siya eh. Labas mo din lang yan. Ang estimate ng Kilmarsing sa akin, 40. Sabihin mo talo ka. Kurang. Nabitin yung estimate niya. Kulang. Nakulangan sa kwa. 33 lang gaya. Ano pa, bayad pa sa may ano katulong, sa may Unos. ano, harvester. Baka bansin na lang pang mabuong matitira. Ako kulang. Tas ibilad pa pa yun. 15 ang abot. Mga 15 na lang yun. Ba't ibalik ko pa? Ay, wala na pa sa mo. Wala na pa. Awanan, naibuston. Magkano kayong kilo na pala ngayon? 27 na lang ba? At least hindi pa rin nagbababa sa ano, 27. kung tiyaw. Ewan kung kwan. Basa? Basa ko niyan, mga 23 pa rin siguro na. Ewan ko lang, wala pa nagbibenta ng kwan. Water. Sabihin mo water. Drink water. Sarap yung ganito. Gusto pang mukha mo ba? Wait lang. Nakulangan kasi sa tubig din sa amin. Nagpamilindalin niya. Nagmerinda na sila. Di ba nga, napunta kami doon? Pero wala pa akong dala. Sabi ni Meg eh, magpamerinda ka na pa eh. Ba't na kailan ay 33? Akala mo panalong-panalo at makapamili. Sabi ko eh, wala na yung unos doon. Nagtawa sila. Magkuha pa eh. Hindi pa natatanggal yung unos doon eh. Sabi nila gano'n. Kaya mo sana kung ilang unos. Lalo kasi din. Sabi ko nga doon ako ni kay ate. Huwag na lang kayo maingay eh. Sabi mo kay Kuya Dan. Tutsubahan mo si Kuya Dan. Ilang unos lang din siguro yung makuha doon. Sarap. Sarap nga eh. Makabusog. Kaya nga, hindi naman makakain ito. Ito na yung hapunan namin. Kaya po na natin, no? Mga nakita. Ako, Straight daw yung kain ng kamote ng tipaseng. Inulam niya ka ng tanghali. Inulam mo ba? Oo. Tapos nagmerienda siya kanina. Tapos ngayon ulit merienda ulit. Nagmerinda ka ng kaunti? Ganito rin. Natural? Pinamerinda niya parang Sarang! Straight. Tama din mo ibagbaga. Siguro nga puro kamote. Magkaya ka mangga para may iba naman. Hindi na ayaw ko kanina. Inalaw ko. Ayaw ko kalalsog. Sabi naman.